Magandang araw mga katropa. Ngayong araw po ay samahan nyo akong mamasyal sa bukid. Kasalukuyan po naglalagas doon ng nyug. At titingnan natin yung mga ginagawa nila at pupuntahan na rin natin yung ibang tanawin na pwedeng makita doon. Ang tinatahak po natin ay ang Laniton San Lorenzo Ruiz Road. Ito po yung bagong shortcut. Halimbawa po ay galing ka ng San Lorenzo at papunta ka ng Basud. Dito ka na po papasok sa Dakulang Bulo. At ang labas mo na po ay sa Laniton Basud. Halos 5 kilometro lang po yan na kung saan ay hindi ka nadadaan ng Magang Dait at sentro ng Basud. Napakalapit na po nito kumpara sa mag-highway ka. At di hamak po na medyo maganda naman ang sementadong daan. May kunti lang pong ginagawa dito sa may bandang Laniton. Hanggang dito na lang muna po tayo at kailangan natin maglakad papasok ng Nyugan. Papasok na po tayo. Bayabas. Wow. A few moments later. Andito na po tayo. Yan po ang ginagamit dito, panghakot ng nyug. At ito naman po yung bahay at kuprahan. Puntahan po natin yung naglalagas ng nyug. May kataasan na po ang mga nyug. Kaya kailangang magdagdag ng suklot na kawayan. Ayan po, malapit nang mapuno. Ang ganda po dito mamasyal. Napaka-presko po ng lugar, sariwang hangin. May mga bungang kahoy din po dito. Tulad ng pili, santol, rambutan, lansunis, nyerba. Marami pa pong iba na pwedeng pitasin. Dinidiskarga na po ng matitibay nating magpapalaw ng nyug. Ang isa po dyan ay senior citizen na, pero matibay pa rin. Mamaya po yung gagawin nila ay gagawin ko rin. Susubukan ko yung talent kong kinakalawang na after almost ng 20 years. Ayan po sila. Ngayon, ako naman po ang magbubunot ng nyug. What? Ano pa rin kung ayos lang sabi? Sabi, ayos ko lang. Ayos lang. Patong pangalan. Patong pangalan ko ito mo. Taligawan ko ito mo. Mahapot ko eh. Ituro kong pagkain. Dahil kong para hanggang sa tumanan. Talagang kulikot eh. Diba tayo nilinis na po mo? At habang nagpapahinga po kami ay bumuhos ang malakas na ulan.
pagkatapos tumila ang ulan ay pinuntahan ko ang Munting Batis. After po dito ay pupuntahan ko sa kabilang nyugan, yung sinasabing buro-buro. Ito na po yung buro-buro. Nilagyan po siya ng tubo, dalayan ng tubig. Andon parte po yung balon niya. Yan po nanggagaling ang tubig. Kapag tag-init, may mga dumadayo daw po dito para umigib ng inuming tubig. Wow! Hilamos muna po tayo. Presko ng tubig. Naigib din tayo po ng inumin. Napakasarap po ng tubig dito. Sariwang sariwa at presko. Saan natin? Super alkaline. Sinaglitan ko po yung pinapagawang bahay bago umuwi. At syempre naghanap na rin ng prutas na makikita sa daan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.